Ilan order mo? Dalawa. Wala. Bakit akala ko isa lang? Kaya nag-order din ako nung isang ano. Robin. Ayan, nag-order si Diane ng chicken nachos. Ang tagal din natin hindi nakakain eh. Ito ulit, no? Mga almost a month din. So, or 2 months may get. So, ayan. Back to ano, chicken skin. Kain tayo. Ayan, nakapag-edit ako ng vlog, guys. Yung 2 days to, kinumbine ko na lang. So, ayan. And then, update sa mga umuwi. Nandun na daw sila sa ano, sa Ligaw. Nakarating na sila. Saktong alas 5. So, 12 hours nga yung ano nila, yung biyahe nila. Grabe kalayo. Sabi ko parang likod ko, tsaka yung puwet ko din yung sumakit mo. Tapos, ayan, magapa yung mata ko na mamaga pa konti kasi nag-video call kami ni Japong. Yung pinakita niya si Lola. Sabi niya gusto makita si Lola, yung ganun. Tapos, syempre, ayan, naiiyak na naman ako. Ayun, nag-sorry lang ako kay Lola, hindi ako nakauwi. Sabi ko, land ako pinauwi ng anak mo. Yun. Kaya na lang natin, guys. Kasi mag-iyakan na naman tayo. Hello, guys. Locos here. Yan o. Dito daw siya matutulog sa amin ngayon. Ito nakakatutulog. Like the good old days. Dito daw siya dati matutulog sa atin. Ito na matutulog. Shoutout kay... Shoutout my friend mo. Hello. Naku nun ito. Dati Si katabi Taiti. ko palagi. Shoutout. Si Taiti. Tonto ay yung ano dito. Kakul ko nga ngayon eh. Sino yan? Shoutout mo na. Ba't nakarating na sa kanya? Dumating na daw ba? Kay... Hindi, yung isa kong kaibigan to. Girlfriend. Shoutout. Ang tagal naman ng pangalan. Putik na yan. Shoutout kay Janela po. Jowa mo? Yes, sir. Hi, Janela. Imaginary ba yan? Hindi. Hi ka, oh. Hi ka. Hi, Janela. May jowa na tong anak ko eh. I know. So, ayan guys. Kaya pala dito to. Pumasok na naman dito sa ano, sa... Mag-hello ka, Janela. Baliw to, nagbablog ako. Pinakausap sa akin yung jowa. Ayun. Tinagaling. Pumasok na naman dito sa kwarto. Nagano naman. Burger. Nangingi na naman ng ano, Burger. pagkain. Diyos ko Lord. Kakain lang natin ah. Ay, kanina pa yun eh. Ang kanina po, napaka-2 oras eh. Kanina pa yun. Meron na. Sound sila eh. Oh, O yun. Ano gusto niya? Burger. Sarks. Ano? Hindi, yung nang masyado sarks. Putrang isang ano nun. Yung cheese. Kaya Nanonood sa utak ko. Yung ano, mac Like and cheese. Mac and cheese. Sa Zarks nga yun. O siya, mag-good night na muna kayo guys. Baka mag-discussion O sige, Zarks na lang. Bye, good night. Bye, good night. Good morning. Happy Friday, guys. Ayan, nasa ano si auntie? Nasa taas kila nene. First of all, coffee muna tayo, guys. Pero uminom na ako ng ano, ng maligam-gam na tubig kanina pagising ko. Maaga akong ano, maaga akong lumabas. Maaga akong tinawag ng kalikasan. Maaga akong umipek yung pink pills. Yun, wala na akong gatas na ano, non-fat. Ito na, pero teka. So, yun nga guys, good morning. Ayan, kailangan makababa ako na maaga kasi baka nakaalis na si Rico. Or di ko alam kung tumuloy ba siya. Kasi nagdadalawang isip yung kahapon eh. Nagpaalam kasi na uuwi din daw siya ng probinsya. Sa Quezon naman. Sabi ko, di ka na lang sumabay kila Papa. Kasi pag ano, pinapasabay ko na yun eh. Nung pag-alis nila Papa. Kaso magmumotor lang ata. So, yun. Birthday daw din kasi nung ano, nung lola niya. Sabi ko, sige. So, syempre, wala si Rico. Ako mag-aayos ng ano, Shopee. Kaya,
Maaga tayong bababa. Bagong kuha ko pala guys, Pure Beauty Collagen. Ayan. Ang dami kong nirestock nito kasi ang hirap. Ang tagal na itong nagkaroon. Grabe. The best collagen ever talaga to guys. Itong powder na to. Lahat naman ng collagen maganda. Pero parang mas tipid lang to. Kasi 1.3 lang siya. Kesa sa liquid. 1,008 pieces lang ata yung laman, diba? Or 10 pieces. 10 bottles. So, ito good for 1 month na to. Kasi teaspoon lang eh. Yan, sobrang, ano niya, sobrang matipid niya. Kuha nga ako niya ng ano, mga 5 sa baba. Mahirap na maubusan eh. Yan. Tapos baka pag ano, pag nadala na tong mga doggies sa probinsya, is doon na muna si auntie din kay Nene. Gawa na ngayon nga, dumadami yung orders niya. Tapos si mama, syempre pagbalik nila papa, uuwi ko na din agad sa probinsya din. So, wala nang makakasama si Nene. Ngayon ano pa si Nene, gawa nandiyan si mama, diba? So, may katuwang si Nene. So, ayan. So, sabi ko kasi pag wala ng mga dogs dito, wala naman na masyadong gagawin, kundi linis lang, laba. Kami naman is weekly lang naglalaba dito si auntie. So, pwede kung, ako naman ang manghihiram kay auntie sa taas, kay Nenes, pagka magpapalaba ako. Yan, kasi sa pagluluto, carry ko na guys. Gawa na 3 lang naman kami dito. Yan, then, yan eh. Dogs lang talaga inaasikaso kasi ni auntie dito. And, nakukulangan na si auntie. Literal, nakukulangan siya ng ginagawa. Kasi, alam mo na, mga matatanda, kailangan lagi silang kumikilo. Sabi ko, auntie, magpahinga ka lang, ganyan. Wala, sige ang ikot niya, kung ano mga nililinis niya. Sabi ko, tama lang nandun ka kinene. Kasi madaming ginagawa doon. So, hindi ka mauubusan. Diba? Ayan, magluluto ako guys ng fried rice. Kasi favorite nila yun eh. Talagang kahit walang ulam, kakainin at kakainin nila yun. Tapos, ito gagamitin ko. Yung nasi goreng paste. Yan. Kumbaga, Malaysian style fried rice yung gagawin ko. So, ayan na. Nagano na ako ng siguro 5 pieces lang na na hipon. Tapos, garlic, then egg. Tapos, itong frozen mix veggies. Ayan. Tapos, itong talong is iihawin ko. Tapos, gagawin kong ensalada. Finish. Ayan. Meron na kaming fried rice. Yung ulam na lang ang gagawin ko. Garlic butter shrimp. Done. Ensaladang talong. Done. Egg drop soup. Done. So, ayan guys. Yung naluto ko sa loob ng 1 oras. 1 kalahating oras actually. So, nakapagprito ako ng pork chop. Buttered garlic buttered shrimp. Tapos, yung fried rice. Eggplant. Ano ba tawag dito? Ensalada. Tapos, yung egg drop soup from scratch. Yan, nilagyan ko siya ng crab sticks. Yummers. Kain tayo. Kain para ano na. Ang ganda mo pala eh. Pag o, diba? Pag naka-headband ka, maliwalas tingnan yung mukha mo. Ay, Barbie. Barbie. So, ayan. Himayan ko pa daw siya, guys. Naglambing pa. Nakakaloka. Ayan. Konti-konti lang yung niluto ko, guys, para para maubos lang namin. Kasi, pag may tira, kinabukasan, ayun na rin naman nilang kainin. Kumbaga, nawawala na silang ganang kainin yun kasi tira na. So, ayan. Pahimay. So, after luto, kain, then, charan! Hugasin. Diba? Yan. Ito ang life ko without auntie. Pero kaya naman guys, kasi yun, 3 nga lang naman kami dito. Pero hindi ko kakayanin kapag andito pa yung dogs. Kasi, diba, nag-ihi sila, nagpupup. So, kailangan may nakatingin talaga sa kanila, may bantay sila. So, kaya, pag nadala na to sa probinsya, kayang-kaya ko na dito sa bahay. And then yung, sabi ko kanina, yung paglalaba yung paglilinis, pwede ko nang hiramin na lang si auntie. Yan, para sabi ko, hindi mawala ng income si auntie. Kasi, kawawa naman. So, may pinag-aaral pa siya. Kaya, kunin na muna siya ni Nene. So, yun. Hugas muna ako.
Finish. Wow, mga behave. Kaso pag nakikita nilang may tao na dito guys, ayan. Mag-aanan mo sila. Simulan mo sila maghaharutan. Kaloka. Yan. Lagyan ko lang ng tubig pala si Groot kasi hindi ko napainom kanina. Binaba yan ni Chris eh. Tapos baba na rin ako. Kaya na-prepare pala ni Rico yung ano, yung Shopee. Gawa ng... Hindi pa naman pala siya umalis. So, yes! Konti lang yung ano, yung gagawin ko today. Painom ko na sa kanila tong soya milk kasi ayaw ni daddy nung walang ano. Ah, sweetened pala to. Walang mali. Nakuha ko. Yari. Sweetened pala to. Ito yung gusto ni daddy yung nabigay ko sa aso. Ba yan? Mali naman. O, yan na. Yung unsweetened. Ito pala. Ayan. Mali. Uy. Ayan mo na. Mag-milk tin lang sila. Yummers. Ayaw ni Groot ng gatas. Tubig na lang daw siya. Gutin na. Ayusin nyo nga. Kaloka. Uy. Hello guys. Ngayon na lang nasundan guys yung vlog ko kaninang umaga. Kanina ang sipag ko mag-vlog habang nagluluto, diba? Kahit hindi yung process ng pagluluto. Pero, yun. May ano ko, yung mga clips ako. So, after bumaba ako sa, sa shop, wala na. Nakalimutan ko na mag-vlog. Kaya ito na. Yan, colors. So, anyway, ayan, happy weekend everyone. Yan, mamahinga na tayo. Wag forever ha. Pahinga lang tayo kasi weekend. Yan, family time, yung ganyan. Ako po, ito na naman po. I heard you filming. Ito na naman po yung anak ko. Mukhang may ano naman to. Ano? Ang gwapo mo ngayon na ka. Nga rito. Mag-hi ka. Ito na guys, yung kolokoy dati. Yan o. Pogi na, no? Ang ganda ng kulot mo ngayon ah. Anong ginawa mo? Wala. Hindi mo sinusuklay? Hindi. Ganda. Ano na naman yan? I require some money. Bakit? Pang-ipon. Ay, yung nga pala, no, sa ano na, sa Monday na. Kasi bubuksan ko to ng ano eh, ng parang junior account. Yun! Para mag-ipon siya. Or weekly, lalagyan ko para pag ano niya, pag 21 niya, may pera siya. Yun! Yan. It's either paano niya, pa ininegosyo niya. Bala siya, basta pera niya yun. Dapat nung ko pa pala ginawa eh, no? So, dami ko kasi pinagagastusan nun, kaya, yan. Ma'am. So, yun lang guys. Ayun lang naman. Mag-hi lang ako sa inyo. Magpapaalam. Yan, kasi Friday na. Movie time. With Daddy. Yan, tapos mamaya oh, sabi na eh, I'm hungry. Yan na naman tayo eh. Ay, mamaya na, kasi late naman tayo kumain kanina eh. Ayan, anong oras kasi kami nag-late lunch. Ano na, alas 5 na. So, yun. Kaya malamang ano din to, mga midnight snack na to guys. Ayan. So, good night. See you tomorrow. So, ayan, imbis na mag-order na naman kami guys. Ito na lang. Xiaolong bao. Wow, wow, wow. O, diba? Parang kang nagpunta sa restaurant.